Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi lahat ng nakaraan ay pwede pa nating balikan. Dahil may mga relasyon na sa oras na matapos ay hindi na pwedeng bigyan pa ng pangalawang pagkakataon. Ikaw kapuso, handa ka bang tanggapin ulit sa buhay mo ang pagbalik ng tao na minsang winasak ang mundo mo? Dear Papa Dudut, kapag pinakitaan tayo ng magandang mga bagay ng ibang tao, inaakala natin na may espesyal na silang dahilan kung bakit nila ginagawa yon. Pero ang totoo ay nagmamalasakit lamang talaga sila, kaya sila gumagawa at nagpapakita ng kabutihan. At ang inaakala nating espesyal nilang nararamdaman para sa atin ay awa lang pala dahil sa mabigat na sitwasyon na kinakaharap natin. Hello sa inyo Papa Dudut at sa mga milyong tagapakinig ng inyong programa na Barangay Love Stories. Ako nga pala si Celine, 29 years old at nagtatrabaho bilang office staff sa isang private company sa Taguig. Sumulat ako kasi gusto ko ring magbigay ng aral sa mga kabarangay natin tungkol sa buhay, pag-ibig. Kahit na medyo mabigat para sa akin ang kwentong ibabahagi ko ngayon. At sana ay mailahad ko ng maayos ang gusto kong ikwento sa araw na ito. Second year high school nang maging boyfriend ko po si Jay, Papa Dudut. Palihim pa ang relasyon namin noon dahil istrikto ang mga magulang ko. Pero nalaman din lang tungkol sa amin noong nasa third year college na ako. Sinubukan pa nga ng parents ko na paghiwalayin kami ni Jay at kinausap ng parent ko ang parents niya para kumbinsihin si Jay na tapusin na ang relasyon naming dalawa. Siyempre hindi kami basta-basta sumuko, Papa Dudut. Pinaglaban namin ang relasyon namin kahit kontra ang mga magulang namin. Sa huli wala rin silang nagawa kung hindi ang ibigay ang gusto namin na ipagpatuloy ang aming relasyon. Nangako na lamang kami ni Jay na hindi namin sisirain ang tiwala nila pati na ang pag-aaral namin. Natupad naman namin ang pangako naming yon, Papa Dudut. Nakapagtapos kami ng pag-aaral at nakahanap ng maayos na trabaho. Kahit busy sa kanya-kanya naming trabaho ay palagi pa rin kaming may oras ni Jay para sa isa't isa. Doon na naging maluwag ang parents namin sa aming relasyon. At doon din nagsimulang maging mas matatag ang relasyon namin ng first love at boyfriend kong si Jay, Papa Dudut. Grabe! Napagod ako dun sa huling ride na sinakyan natin dito sa amusement park. Ako rin, saka sobrang nahilo ako. Muntik na nga akong masukay. Nakita ko yon, Beb. Akala ko talaga masusuka ka na kanina eh. Nasuka na ako. Nilunok ko lang kasi nakakaya sa mga tao sa paligid. Ew! Kadiri ka! Nilunok mo talaga? Joke lang, babe. Ito talaga napakapatola. Kulay talong na kasi mukha mo kanina tapos mas malakas ka pang sumigaw sa akin. Tapos makababa na tayo, parang gumigewang-gewang ka na habang naglalakad. Nahilo kasi talaga ako, pero hindi naman ako nasuka. Nahiya nga talaga ako dun sa mga batang kasabay natin kasi chill na chill lang sila eh. Tapos natatawa sila kasi nga hindi na maayos yung paglalakad mo. Grabe kasi talaga yun. Sino bang nakaimbento ng ride na yun? Pagkatapos magpaikot-ikot, bigla namang magtataas baba. Pakiramdam ko tuloy, naiwan pa yung kaluluwa ko sa itaas eh. Ang cute mo talaga, Beb, kapag sumasakay tayo ng rides. Sabi ko naman kasi sa'yo na mabilis akong mahilo. Teka Beb, punasan ko lang tong noo at leg mo. Pinagpapawisan ka na eh. Ang sweet naman ng boyfriend ko. Thank you, Beb.
Sobrang thank you talaga na pumayag ka na dito tayo sa amusement park mag-celebrate ng monthsary natin. Wala yun. Matagal mo na rin namang sinasabi na gusto mo na dito tayo mag-celebrate. Kaya sinunod ko lang ang request mo. Pinagbigyan mo ko kahit mahina ka sa rides. Tapos hindi ka pa naging KJ. Sinamahan mo akong sumakay sa lahat ng mga gusto kong sakyan kanina. Siyempre naman. Alangan namang panoorin lang kita buong maghapon. Ang swerte ko talaga sa'yo. Sana hindi ka mapagod na pagbigyan ng mga request ko, Beb. Hindi ako mapapagod na pagbigyan at mahalin ka. Yan ang tandaan mo, Beb. Talaga? Kahit kumulubot na ang balat ko? Oo naman. Palagi ko pa rin nahawakan tong mga kamay mo. Kahit wala na akong mga ngipin? Kahit hindi ka pa magpapustiso, halikan pa rin kita ng lips to lips. Kahit puro puti na ang buhok ko? Oo, at sabay pa nating pakukulayin ng blue ang mga puting buhok natin. Ha? Bakit naman blue? Wala lang, para mag-feeling forever young kahit matatanda na tayo. Ewan ko sa'yo. Basta Beb, ano man ang maging itsura mo kapag matatanda na tayo, mamahalin pa rin kita ng sobra at paulit-ulit. Kasi hindi naman yung itsura mo ang minahal ko sa'yo, kung hindi ikaw mismo. At hindi magbabago yon hanggang mamatay ako. Pangako yan, Celine. Papadudot, pakiramdam ko noon ay halos perpekto na ang relasyon namin ni Jay. Kasi mula nang makatapos kami ng pag-aaral namin at magkaroon ng kanya-kanyang trabaho, nagsisimula na kaming bumuo ng mas seryosong plano para sa aming relasyon. Kung anong taong kami magpapakasal, kailan kami kukuha ng bahay, nahuhulugan namin, kailan namin dapat pag-usapan ang pagbuo ng pamilya at kung ano-ano pa na mga seryosong bagay tungkol sa future namin. Pareho ring suportado ng mga magulang namin ang aming relasyon. Kumbaga wala nang kahit na anong pagsubok ang dumarating sa amin noon. Masaya talaga ako sa bawat araw na nakakasama ko si Jay Papadudut. Wala na nga akong mahihiling pa sa buhay ko. Pakiramdam ko nga, hindi ko na kayang mabuhay nang hindi siya kasama. Alam ko na hindi magandang paikutin sa kanya ang mundo ko pero parang gano'n na rin ang ginagawa ko. Si Jay na halos ang naging buhay ko, Papadudut. At hindi ko na ma-imagine ang sarili ko na hindi siya ang kasama ko sa future. Kaya lang may mga plano talaga na minsan ay nakatakdang masira. At ang masama pa doon ay hindi mo alam ang dahilan kung bakit kailangan pa na mangyari yon, Papadudut. Hi, Beb! Sorry, late ako. Kanina ka pa? Hindi naman. Medyo kararating ko lang din dito sa restaurant. Ang traffic kasi dun sa dinaanan ng taxi na sinakyan ko eh. Ikaw ba? Hindi ka ba na traffic papunta dito? Hindi masyado. Mabuti na lang talaga hindi ako nagpasundo sa'yo. Kasi kung dinaanan mo pa ako sa office kanina, ay malamang pareho tayong naipit sa traffic. Sorry talaga, Beb, ha? Ayos lang, huwag kang mag-alala. Umorder ka na ba ng food natin? Hindi pa. Hinintay muna kasi kitang dumating. Siguro nahihirapan ka na mag-decide kung anong kakainin natin, no? Parang gano'n na nga. O sige, ako na lang ang mamimili dito sa menu. Ano kayang masarap dito? May gusto ka bang kainin ngayon, Beb? Baka may craving kang gustong isatisfy. Ikaw nang bahalang pumili. Okay. Pero alam mo, mabuti naman at nagkaroon ka na rin ng oras para i-date ako. Grabe ha, sa sobrang busy mo sa trabaho, hindi mo na rin nasasagot ang mga tawag ko. Hindi ka rin nagre-reply sa mga chat o text ko. Pasensya na kasi hindi ko na rin masyadong nasisilip social media ko eh. Ayos lang, na-miss lang talaga kita. Halos isang buwan na rin tayong hindi nakakapag-date eh. Kaya nga nagulat ako nang yayain mo ako dito ngayon. Ang totoo, Celine, may gusto sana akong sabihin sa'yo eh. Teka, bakit parang bigla ka namang sumeryoso? Celine, alam ko na
Hindi madali to para sa atin pero… Alam mo, mamaya mo na lang ituloy ang sasabihin mo. Umorder na lang muna tayo ng pagkain. Ano bang gusto mo? Seafood? Gusto mo ba ng pasta? O gusto mo ng rice meal? Celine, pakinggan mo muna ang sasabihin ko. Ah, mamaya na nga. Umorder na muna tayo ng pagkain kasi nagugutom na rin talaga ako eh. Siguro mag-rice meal na lang tayo. Ano bang gusto mo? Pork chop? Chicken o barbecue? Sige, chicken rice meal na lang. Tapos magdadagdag na lang ako ng chop suey para may extra tayong ulam. Tapos extra rice at saka… Celine, ayoko na. Ha? Anong ayaw mo na? Ayaw mo sa mga gusto kong orderin na pagkain? Eh anong gusto mo? Gusto mo magpasta na lang tayo? Okay lang naman sa akin kasi mabubusog din naman ako doon. Celine, ayoko na. Tapusin na natin ang relasyon na to. Teka lang, hindi ko maintindihan. Ano ba talaga gusto mong sabihin, Jay? Hindi na kita mahal. Ano? Gusto mong tapusin ang relasyon natin kasi hindi mo na ako mahal? Oo, May iba ba? May ibang babae ka ba? Sino siya? Kilala ko ba siya? Kaopisina mo? Kabarkada mo? Sino? wala akong ibang babae, Celine. Eh bakit nakikipag-break ka sa akin kung wala naman palang ibang babae? Dahil hindi na nga kita mahal. Kasasabi ko lang, di ba? Grabing dahilan naman yan! Ano yun? Nagising ka na lang isang umaga na wala na ako dyan sa puso mo? Parang gano'n na nga. Pero maniwala ka sa akin. Nag-effort naman ako na ibalik feelings ko sa'yo eh. Kaya lang wala na talaga eh. Hindi ko na maramdaman yung dating tayo. Hindi ko na maramdaman yung pagmamahal ko para sa'yo. Grabe ka talaga, Jay! Daig mo pang instant noodles sa sobrang bilis ah! Ang bilis mo namang naramdaman na hindi mo na ako mahal! Jay! 9 years! 9 years lang naman ang gusto mong itapon! Dahil nga bigla ka nalang nagising na hindi mo na ako mahal! Hindi ka ba talaga manghihinayang sa 9 years na yon? Mas manghihinayang ako kung ipagpapatuloy pa natin ang relasyon na to kahit hindi na kita mahal. Celine, ayoko lang naman maging unfair sa'yo. Kaya pinapalaya na kita. At sana ganun din ang gawin mo sa akin. Kasi kahit anong gawin ko, wala na talaga eh. Hindi na talaga kita mahal. Kaya please, hayaan mong tapusin na natin ang lahat sa atin ngayon. Papadudot, naramdaman ko na rin talaga ang unti-unting panlalamig ni Jay noon sa relasyon namin. Sa aming dalawa, siya talaga ang mas sweet, clingy at mahilig sa mga sorpresa. Kapag mansa rin namin na hindi po pwedeng hindi siya magbibigay ng regalo kahit madalas na nakakalimutan ko ang espesyal na araw na yon. Kapag alam niya na may buwan ng dalaw ako ay dadalhan niya ako sa bahay ng paborito kong pagkain. At sa tuwing nag-aaway kami tungkol sa mga simpleng bagay ay si Jay ang palaging unang nanunuyo. Kaya nga sa 9 na taon na relasyon namin, pakiramdam ko ay mas matimbang ang pagmamahal sa akin ni Jay kesa sa pagmamahal ko sa kanya. At nang magsimula na nga siyang manlamig sa akin ay pilit kong inintindi ang lahat ng yon, papadudot. Yung hindi na niya ako masyadong natitext o natatawagan. Nakakalimutan na rin niya ang mansa rin namin dalawa at hindi na siya nag-I love you pagkatapos namin mag-usap sa cellphone. Wala akong maisip na dahilan kung bakit nangyayari ang panlalamig niya sa akin, papadudot. Kinumbinsi ko na lamang ang sarili ko na baka masyado lang siyang stress sa trabaho. At nang dumating ang araw na nakipaghiwalay na siya sa akin, doon na bumalik kung pwede naman niyang hintayin na mawala din ang pagmamahal ko sa kanya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, sobrang nahirapan talaga ako na tanggapin ang pakikipaghiwalay sa akin ni Jay. Ilang taong ko rin kasing pinaikot sa kanya ang mundo ko tapos bigla niya na lamang akong iiwanan na mag-isa. Nasanay ako na palagi siyang nasa tabi ko kaya din akong nakiusap na bigyan niya pa ng pagkakataon ng relasyon namin. Pero naging matigas si Jay at sinabi niya na ayaw na niya akong mas masaktan pa. Paulit-ulit niyang pinamukha sa akin na hindi na niya talaga ako mahal. At doon ko na siya tuluyang binitawan kahit sobrang sakit pa rin para sa akin
ang desisyon na yon, Papa Dudut. Pinilit kong mag-move on dahil wala naman akong choice, Papa Dudut. Blina ko sa mga social media accounts ko si Jay at in-unfriend na rin ang ilan sa mga common friends namin. Alam ko na mukhang bitter sa ginawa kong yon, pero yon ang sarili kong paraan para makapag-move on. Ang iwasan at layuan ng halos lahat ng taong may koneksyon sa kanya. 3 taon ang lumipas, panibagong pagsubok ang dumating sa buhay ko. Yon ay nang ma-diagnose ako na may stage 2 colon cancer, Papa Dudut. Celine, anong gusto mong balatan ko sa mga prutas na to? May mansanas dito, peras, orange, tsaka rambutan. Yung orange na lang po, Ma. Gusto ko po kasi ng maasim ngayon. Sige, ito na lang ang babalatan ko. Anong oras po pala umalis si Papa kanina? Mga bago magtanghali. Ganun po ba? Ang lalim po pala ng tulog ko kanina, kaya hindi ko na namalayang umalis si Papa. Babalik din naman siya agad. Siya raw ang magbabantay sa iyo mamayang gabi kasi alam niya na ayaw mong wala kang kasama dito sa kwarto mo sa ospital. Opo, matatakutin po kasi ako kaya ayoko talaga na mag-isa dito. Ma, pasensya na po kung napapagod kayo ni Papa nang dahil sa akin, ha? Ano ba yung sinasabi mo, anak? Alam ko naman po na pareho kayong napupuyat ni Papa dahil sa pag-aasikaso niyo sa akin. Tapos may trabaho pa po kayo. Sorry po kung medyo nagiging pabigat na ako sa inyo. Celine, hindi ka pabigat sa amin ng Papa mo. Responsibilidad ka namin ng Papa mo. Isa pa, kaya namin ginagawa to. Dahil mahal ka namin. Kinakain na po kasi ako ng hiya eh. Ang tanda-tanda ko na tapos pareho pa kayong nahihirapan ni Papa nang dahil sa akin. Walang ganon, Celine. Hindi kami nahihirapan ng Papa mo sa'yo. Masaya kami na inaalagaan ka namin kasi anak ka namin at mahal na mahal ka namin. Ay, kapag po talagang gumaling ako dito sa sakit ko, babawi po ako sa inyo ni Papa. Magtatrabaho ako ng mabuti at magta-travel tayo sa iba't ibang bansa. Ipaparamdam ko po sa inyo kung gaano ko po kayo kamahal. Kaya nga magpalakas ka at magpagaling. Huwag kang mag-alala. Palagi kang nasa dasal ko at ng mga tita at pinsan mo. Sigurado ko na pakikinggan ng Diyos ang dasal namin na pagalingin ka sa sakit mo. Kaya lumaban ka para sa amin. Opo, Ma. Gagawin ko yon. Salamat po. Ay, teka, bubuksan ko lang ang pinto. Baka ang tita mo na yung kumakatok. Sige po, Ma. Celine? May bisita ka pala. Sino po? Si Jay. Maiwan ko na muna kayo ha. Kukuha lang ako ng kape sa kantin. Jay, ikaw na munang bahala sa anak ko. Opo, salamat po tita. Anong ginagawa mo dito, Jay? Gusto lang kitang makausap, Celine. Gusto mo ako makausap? O gusto mong makita kung gaano ko kamukhang kawawa dahil sa sakit ko ngayon? Celine, please. Hindi ako pumunta rito para makipagtalo sa'yo. So pumunta ka nga rito para kaawaan lang ako, ganun ba? Siyempre hindi. Hayaan mo naman muna sana ako makapagpaliwanag. Wala ka nang dapat ipaliwanag, Jay. Nasabi mo na lahat nung nakipaghiwalay ka sa akin. At tinanggap ko na yon, kahit sobrang sakit. Tinanggap ko kahit sobrang hirap. Hindi kita kailangan dito. Kaya umalis ka na. Celine, wag mo naman ako ipagtabo yan. Please, Jay! Umalis ka na! Ayoko nang makita ka o ni marinig ang boses mo! Umalis ka na! Umalis ka na! Papa Dudut, magkahalong emosyon ang naramdaman ko sa biglang pagsulpot ni Jay ng araw na yon.
Pananabik, pagmamahal, inis at galit. Pero ang pinaka nangibabaw sa lahat ay ang galit. Aaminin ko na oo, may espesyal pa rin talaga siyang puwang sa puso ko. Hindi naman kaagad yon basta mawawala, lalo na at matagal din ang naging relasyon naming dalawa. Kaya lang parang bumalik lahat ng sakit at kirot na iniwanan niya sa puso ko. Parang bigla akong tumalon pabalik sa nakaraan. Doon mismo sa araw na nakipaghiwalay na lamang siya bigla sa akin. Yung mga araw na hinahabol-habol ko siya para lamang magkabalikan kaming dalawa. Yung araw na tuluyan na niyang tinuldukan ang kwento naming dalawa. Mahal ko pa rin si Jay, Papa Dudut, pero alam ko naman na kaya lang siya bumalik ay dahil sa awa na nararamdaman niya para sa akin noong malaman niyang may sakit ako. At hindi ko kailanman kailangang ng awa niya. Sa iba na lamang niya ibaling ang simpatya niya, Papa Dudut. Ayoko ng kalinga kung magmumula ito sa tao na minsang winasak ang puso ko, Papa Dudut. Papa? Celine, ako to. Si Jay. Jay? Anong ginagawa mo dito? Bitiwan mo nga kamay ko. Diyan ka pa talaga natulog sa upuan sa tabi nitong kama ko. Pasensya na. Hindi ko na malaya na nakatulog pala ako habang hawak ang kamay mo. Bakit ka ba kasi nandito? Gusto kasi kitang makita eh. Hindi ka ba talaga titigil sa panggugulo mo sa akin? Wala naman akong intensyon na guluhin ka. Pwes, yun ang ginagawa mo ngayon sa buhay ko. Ginugulo mo lang ako. Celine, gusto lang talaga kitang makausap. Wala na nga tayong dapat pag-usapan. Umalis ka na nga dito. Ayoko, hindi ako aalis. Ang kulit mo naman eh. Nasaan ba si Papa? Nasa labas ba siya ng kwarto? Papa! Papa! Oh, Ko! Ang sakit ng likod ko! Celine, huwag ka na kasi muna masyadong kumilos. Umalis ka na lang kasi dito! Papa, nandyan ka ba sa labas? Palisin niyo nga tong si Jay! Wala siya sa labas. Umuwi muna siya sa bahay niyo para maligo at kumuha ng damit. Nakita niya ako kanina sa labas ng kwarto at pinakiusapan niya ako na ako na muna magbantay sa'yo dito. Kaya hindi ako aalis. Hindi kita iiwan. Talaga? Hindi mo ako iiwan? Eh di ba yun nga ang ginawa mo sa akin dati? Iniwan mo ko! Iniwan mo ko sa ere! Hindi totoo yan. Maayos ako nakipag-iwalay sa'yo. Nakipaghiwalay ka sa akin kahit alam mo na mahal pa rin kita. Ang unfair mo! Alam mo ba yun? Kasi hindi mo man lang hinintay na mawala yung pagmamahal ko sa'yo bago mo ko iniwan. Napaka-unfair mo! Celine, I'm sorry. Anong sabi mo? I'm sorry. Celine, sorry kung bigla na lang ako nakipag-iwalay sa'yo. Sorry kung pakiramdam mo, iniwan kita sa ere. Sorry kung nasaktan kita. Pero wala akong choice eh. Dahil ayoko mas masaktan ka kapag pinagpatuloy pa natin ang relasyon natin. Ang hirap eh. Sobrang hirap ng ginawa mo sa akin. Jay, alam mo naman na halos sa'yo ko na pinaikot ang mundo ko. Tapos bigla ka na lang mawawala sa buhay ko. Tumigil sa pag-ikot ang mundo ko nung araw na nakipaghiwalay ka sa akin. Sobrang nahirapan akong paikutin ulit ang mundo ko nang hindi ka nakasama. Kasi ikaw na ang naging buhay ko. Pero bigla mo na lang tinapon ang lahat. Bigla ka na lang nang iwan. Pinagsisihan ko na ang lahat ng ginawa ko sa'yo. Kung alam mo lang, nasaktan din naman ako sa ginawa kong pagtapos sa relasyon natin. Pinagsisisihan ko yun hanggang ngayon. Pinagsisisihan ko na nasaktan kita. At hanggang ngayon, sinasaktan mo pa rin ako sa tuwing nakikita kita. Kaya nga hayaan mo ako na alagaan ka. Bakit pa? Dahil naaawa ka sa akin? Jay, hindi ko kailangan ng awa mo.
Hindi naman ako nandito dahil lang sa naaawa ko sa'yo eh. Eh ano palang dahilan kung bakit bumabalik ka pa dito? Dahil ayoko mawala ka. Mahalaga ka sa akin, Celine. Ayokong basta ka nalang sumuko sa sakit mo. Gusto ko na palagi ako nasa tabi mo sa lahat ng oras na lumalaban ka. Kaya please, hayaan mo na akong gawin to. Hayaan mo na akong alagaan ka. Papa Dudut, tuluyan ko nang hindi napigilan ang sarili ko na yakapin si Jay. Kahit nga mga luha ko ay tuluyan na ring nagwala mula sa mga mata ko. Ayoko pa naman sana na magpakita sa kanya ng kahit na anong kahinaan. Pero wala eh, bumigay na ako ng tuluyan. Lumambot na ang puso kong pilit kong pinapatigas para hindi muling tanggapin si Jay sa buhay ko. Nang tinapos niya ang relasyon namin noon ay wala siyang ibang sinabi kung hindi ang mga salitang hindi na niya ako mahal. Ni isang beses ay hindi ko narinig mula sa kanya ang salitang sorry. Walang sorry kasi tinapos niya ang relasyon namin, sorry kasi bumitaw siya at sorry kasi nasaktan niya ako. Walang ganon, Papa Dudut. Kaya nga naghalo ang sakit at galit sa dibdib ko. Kasi pakiramdam ko noon ay bigla na lamang siyang nawala ng pakialam sa akin. Mahirap pong tanggapin na hindi na niya ako mahal, pero mas mahirap tanggapin yung basta na lamang niya akong tinapon yung ilang taon ang pinagsamahan namin. Kaya nang marinig ko ang salitang sorry mula sa kanya ng araw na yon, unti-unting nabawasan ang galit ko kay Jay. Siguro yun lang talaga ang hinihintay ko mula sa kanya, yung humingi siya ng sorry at maramdaman ko na kahit papaano ay nagkaroon ako ng importansya sa buhay niya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nakakonfine ako sa ospital at hindi naman naging problema para sa amin ang gastusin dahil may kaya ang mga magulang ko. Marami rin kaming kamag-anak ang tumulong sa amin financially kaya nagtuloy-tuloy ang therapy ko pati na ang pagbuti ng kalagayan ko. At aaminin ko na malaking bagay ang pag-aalaga ni Jay para kahit papaano ay hindi ako masyadong mahirapan. Sa kanya kasi ako kumukuha ng lakas at palagi niyang sinasabi na kailangan kong magpakatatag at magpalakas para sa kanya at sa mga taong nagmamahal sa akin. Na kahit kailan ay hindi na siya aalis sa tabi ko. Pinanghawakan ko yon kaya naman pigilan ko man ang sarili ko ay unti-unting nanumbalik ang espesyal na nararamdaman ko para kay Jay. Hanggang sa dumating ang araw na na-realize ko na mahal ko na ulit siya. Kahit na hindi ako sigurado kung bumalik na rin ba ang pagmamahal niya para sa akin, Papa Dudut. Sige, ilabas mo lang yan. Sige lang, Celine. Sumuka ka lang para gumaan ang pakiramdam ng tiyan mo. Okay na ba ang pakiramdam mo? Hindi ka na ba nasusuka? Parang okay na. Feeling ko na ilabas ko naman na yung mga kailangan kong ilabas. O sige, magmumug ka muna. Dito mo na iluwa sa lalagyan. Saglit lang ha. Ayusin ko lang to sandali. Celine, iaayos na kita ng higa ah. Hindi, wag na, Jay. Ha? Bakit? Ayoko pa kasing mahiga. Sigurado ka? Oo, sasandal na lang muna ako dito. Baka kasi kapag humiga ako, antukin ako at makatulog kagad. Mas okay nga yun para makapagpahinga ka.
Pero ayoko pa nga munang matulog. Celine, kailangan mo magpahinga. Pwede ko namang gawin yun mamaya. Sa ngayon, gusto ko na muna na makausap ka. Ay, yun lang ba? O sige, upo na lang muna ako dito sa upuan na nasa tabi ng kama mo. Oh, ngayon nakaupo na ako, hawakan ko tong kamay mo. Jay, thank you ha. Kasi hanggang ngayon, inaalagaan mo pa rin ako. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Mahalaga ka sa akin, kaya ginagawa ko to. Pero, hindi ka pa ba napapagod? Saan? Sa mga ginagawa mo na to. Sa mga pag-aalaga mo sa akin. Sa pagbabantay mo kapag wala ang parents ko dito. Hindi mo naman talaga kailangan na gawin to. Kaya okay lang kung mapagod ka. At kung sakaling titigil ka na sa pagpunta dito, maiintindihan ko. Hindi ako napapagod, Celine. Sigurado ka? Oo, kasi kahit kailan hindi ako mapapagod na alagaan ka. Oh, bakit ka umiiyak? Wala lang. Naalala ko lang kasi yung huling beses na sinabi mo sa akin yan. Nangako ka sa akin noon na hindi mo ko iiwan at aalagaan mo ko habang buhay pero bigla ka namang nawala. Bumalik naman ako, di ba? Bumalik ako para to pa rin ang pangako ko. Hindi ka na ba aalis ulit? Hindi ako aalis hanggat hindi ka gumagaling. Sinabi ko naman sa'yo dati, di ba? Gusto ko na sa bawat laban mo, kasama mo ako. At sa oras na malampasan mo to, gusto ko na nandito lang ako sa tabi mo. Kaya oo, Celine, hindi na ako aalis. Hindi na kita iiwan ulit. Promise? Promise. Kaya please, magpakatatag ka. Magpagaling ka at magpalakas. Para sa akin at sa mga taong nagmamahal sa'yo. Oo, gagawin ko yun. Thank you, Jay. Thank you kasi bumalik ka. Thank you talaga. Papa Dudut, hindi biro ang mga pinagdaanan ko dahil biglang nanghina ang katawan ko pagkatapos ng surgery na ginawa sa akin para matanggal ang bukol sa tiyan ko. Tapos pakiramdam ko pa ay ang pangit-pangit ko dahil sa epekto ng mga gamot at ng therapy sa akin. Wala na akong halos buhok, namamana sa mukha ko at buong katawan. Nagdry ang balat ko at sobrang lalim din ng eye bags ko. Wala nang kabuhay-buhay ang itsura ko. Pero sa mga oras na bumababa ang self-confidence ko dahil sa itsura ko ay palagi lang nasa tabi ko si Jay at paulit-ulit niyang sinasabi sa akin na ako pa rin ang pinakamagandang babae sa paningin niya. Simpleng pambobola at salita lamang yon pero sobrang laki ng impact para sa sarili ko. Siya ang may pinakamalaking parte kung bakit lumakas ang loob ko na lumaban noon sa araw-araw. Papadudod sa awa ng Diyos ay nalampasan ko ang napakalaking pagsubok na dumating sa buhay ko. Naging cancer-free ako pagkatapos ng surgery at halos 1 taon ng therapy ko. Hindi ako makapaniwala na nabigyan pa ako ng isang pagkakataon para mabuhay. Kaya naman naging malaki ang pasasalamat ko sa Diyos, sa mga magulang ko at kamag-anak ko pati na rin kay Jay na kasama ko sa pakikipaglaban sa naging sakit ko. At sa totoo lang ay umaasa rin talaga ako noon na pwede na. Na pwede na ulit na maging kami ni Jay. Kaya lang hindi nangyari yon dahil bigla na lamang siyang nawala. Hindi na niya ako pinuntahan sa ospital at hindi na niya ako tinawagan. Hindi na niya ako dinalaw kahit nang makauwi ako sa bahay. Nagre-ring naman ang cellphone niya nang subukan ko siyang tawagan pero hindi naman siya sumasagot. Online din siya sa Facebook pero hindi siya nagre-reply sa mga chat ko. Hanggang sa hindi ko na natiis at nag-decide na ako na puntahan siya sa apartment niya, Papa Dudut.
Celine? Hi, Jay! Kumusta? Ayos lang. Pero paano mo nalaman address nitong apartment ko? Kinuha ko sa pinsan mo. Ang totoo, nagsinungaling lang din ako sa kanya para makuha ko tong address mo. Sinabi ko na may ibabalik akong gamit sa'yo. Kaya sana wag ka magalit sa kanya, ha? Ay, wala yun. Di ako galit sa kanya. Bakit ka pala nandito? Hindi mo na kasi ako dinalaw sa ospital nung huling araw ko dun eh. Hindi mo rin ako dinalaw sa bahay namin. Tsaka, hindi mo rin sinasagot ang mga tawag ko. Sorry, naging busy lang ako sa trabaho. Alam mo, parang narinig ko na yan. Narinig ang alin? Yang dahilan mo, na busy ka sa trabaho kaya hindi mo ako natatawagan o nadadalaw. Yun naman kasi ang totoo. Jay, may problema ba tayo? Anong ibig mong sabihin? Huwag mo akong sagutin ang tanong kasi alam kong alam mo naman kung anong tinutukoy ko. Sa totoo lang, parang nga akong nade-deja vu eh. Alam mo yun? Yung parang umuulit lang yung isang pangyayari sa buhay ko. Celine, look. Sorry kung hindi na kita nadadalaw sa bahay nyo. Sorry din kung di ko nasasagot ang mga tawag mo. Pero di ba, magaling ka naman na sa sakit mo? So, ganun na lang yun? Porke magaling na ako, porke wala na akong cancer, wala ka nang pakialam sa akin? Hindi naman sa ganun. Kaya lang kasi… Kaya lang ano? Kaya lang mali yung iniisip mo tungkol sa ating dalawa. Ha? Anong ibig mong sabihin? Celine, magiging honest na ako sa'yo. Wala naman kasi talagang… walang tayo. At kahit kailan, hindi na pwede magkaroon ng tayo. Dahil may girlfriend na ako at malapit na kaming ikasal. Wow! Gago ka pala eh. Bakit bumalik ka pa sa buhay ko kung may girlfriend ka na? Hindi naman talaga ako bumalik sa buhay mo eh. Eh ano yun? Ano yung mga pinakita mo sa akin nung may cancer pa ako? Kaplastikan lang, ganon? Pagpapanggap lang lahat? Sabihin mo nga sa akin, Jay. Bakit kailangan mo pang magpanggap ng may pakialam ka sa akin kung may mahal ka na palang iba? Dahil nakokonsensya ako, okay? Ayoko na bigla ka na lang mawala nang hindi man lang tayo nagkakausap ng maayos. Kaya ginawa ko ang lahat para makalapit sa'yo. Para maalagaan ka kahit bilang isang kaibigan mo lang. Kaibigan? Grabe! Jay, sabihin mo nga ang totoo. Nakukonsensya ka ba talaga nun? O naaawa ka lang sa akin? Naawa ka nung malaman mo na yung ex-girlfriend mong patay na patay sa'yo malapit na mamatay dahil sa cancer niya. Ano? Bakit hindi ka makasagot? Tama ako, di ba? Na sa halos isang taon na inalagaan mo ko, awa lang talaga yung nararamdaman mo sa akin. Celine, I'm sorry. Sorry? Sorry na naman. Wala na ba talaga akong ibang maririnig sa'yo kung hindi ang lecheng sorry mo na yan? Hindi ko naman talaga gusto na saktan ka. Eh di sana, hindi ka na lang bumalik sa buhay ko. Sana hindi mo na lang ako inalagaan. Sana hinayaan mo na lang akong mamatay. Kasi alam mo, nang dahil sa ginawa mo na to sa akin, parang pinatay mo na rin ako. Parang pinatay mo na ako sa sobrang pagkadurog nitong puso ko ngayon. Isang request na lang, Jay. Please. Huwag ka na sana ulit babalik sa buhay ko. Kasi baka tuluyan na akong mabaliw kapag sinaktan mo pa ulit ako. Papadudod sa pangalawang pagkakataon ay winasak ni Jay ang puso ko. Pati na ang mundo ko sa pag-aakala na muli itong iikot na kasama siya. Ang sakit, sobrang sakit at wala na yatang masasakit kapag nasaktan ka ng parehong tao sa pangalawang pagkakataon. Okay na ako eh. Nakapag-move on na ako mula kay Jay, mula sa pang-iiwan niya sa akin, sa pananakit niya at pagpaparamdam na hindi na niya ako mahal. Tapos bigla na lang siyang babalik sa buhay ko. Oo, hindi niya sinabi sa akin na mahal niya ako, pero hindi naman kailangang sabihin yon. Dahil ang pagmamahal minsan ay nagiging sapat na sa paraan kung paano ito iparamdam ng isang tao.
Alam niyo Papa Dudut, minsan iniisip ko na sana ay hindi na lamang panandaliang bumalik si Jay sa buhay ko. Sana hindi na lamang ako nakasurvive sa cancer. Para sana hindi ko na ulit naramdaman yung ganong klase ng sakit sa puso ko. Umasa na kasi ako at umasa na ako na pupwede na ulit na maging kaming dalawa. Ang buong akala ko talaga noon, kasunod ng paggaling ko sa sakit ko ay magiging masaya na rin ang puso ko. Kasi madudugtungan na ang natapos na kwento at relasyon naming dalawa ni Jay, pero hindi pala. Kasi hindi talaga siya bumalik para mahalin muli ako. Bumalik lamang siya para panandalian akong alagaan dahil naaawa lamang siya sa akin. At yun ang bagay na pinakamasakit na natanggap ko mula sa kanya. Yung maalagaan niya ng dahil lamang sa awa na nararamdaman niya. Papa Dudut, pagkatapos ng araw na yon ay pinigilan ko na ang sarili ko na gumawa ng paraan para magkabalikan kami ni Jay. Sapat na yung pinamukha niya sa akin na awa lamang ang mga nararamdaman niya para sa akin. Na hindi na niya ako mahal, na may ibang babae nang nilalaman ang puso niya. Mahirap, sobrang hirap, pero pinilit kong tanggapin ang lahat. Wala naman kasi akong ibang pagpipilian kung hindi ang tanggapin ang katotohanan. Na ang lalaking inakala kong bumalik sa buhay ko para mahalin ako ay hindi na talaga ako magagawang mahalin kahit kailan. Lalo na nang malamang kong kinasal na siya sa 2 taon niyang girlfriend. Doon ako tuluyang bumitaw mula sa lahat ng rason para mahalin siya. At ngayon kahit na single pa rin ako, masasabi ko na kontento at masaya ako sa buhay ko, Papa Dudut. Salamat Papa Dudut kung sakali man na swertehin itong sulat ko na mabasa po ninyo, at gusto ko rin kasing mapag-iwanan ng mensahe ang mga taong nakikinig ngayon na kagaya ko na minsang binaliwala, iniwanan at sinaktan ng taong mahal nila. Mahirap talaga na magpatuloy sa buhay na hindi na sila kasama. Pero tandaan natin na hindi titigil ang totoong mundo natin sa pagkawala nila sa buhay natin. Ano pa man ang mangyari, kailangan nating magpakatatag para sa ating sarili at sa mga taong tunay na nagmamahal sa atin. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Celine. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Barangay Love Stories. Love Stories. Pero may tao din kasi na sadyang hindi alam kung paano tulungan ang sarili niya. At nakokontento na lamang sa simpleng bagay na naaabot niya. Ikaw kapuso, hanggang kailan mo mamahalin ang taong pakiramdam mo ay hinihila ka pababa? Dear Papa Dudut, kumusta po kayo sa araw na ito at sana po ay nasa mabuting kalusugan kayo, pati na ang mga kabarangay na nakikinig ngayon. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Yumi, 29 years old at nagtatrabaho bilang Senior Financial Analyst sa isang kumpanya dito sa Caloocan. Hindi ko rin alam kung ano ang nagtulak sa akin na gawin ang sulat na ito at siguro ay para na rin kahit papaano ay mabawasan ang bigat na nararamdaman ko magpahanggang sa ngayon. Lahat naman tayo siguro ay may kanya-kanyang bagahe ng nakaraan. Mga bagahe, Papa Dudut, na minsan ay kailangan nating bawasan sa paglipas ng panahon. Papa Dudut, nasa first year college ako nang makilala ko si Charles. Mabait siya, gwapo at talaga namang lingunin ng mga babae. Akala ko pa nga noon ay pinagtitripan niya lamang ako nang sabihin niyang liligawan niya ako. Kasi sino ba naman ako noong college kami? Isang hamak na scholar na hindi masyadong mahilig mag-ayos ng sarili.
Pero pinakita naman sa akin ni Charles na seryoso siya sa panliligaw niya. Sinasamahan niya ako sa paggawa ng mga school projects. Kapag naunang matapos ang klase niya ay hinihintay niya ako para sabay kaming makauwi. Nagpakilala din siya sa mga magulang ko bilang manliligaw ko at kung ano-ano pang bagay para lamang ipakita niya na seryoso siya sa akin. Hanggang sa tuluyan na nga ring mahulog ang loob ko sa kanya. At bago kami dumating sa second semester ng second year ay naging boyfriend ko na nga si Charles, Papa Dudut. Be, nandito ka lang pala. Mabuti na lang napadaan ako dito. Hindi ka kasi nagre-reply sa mga chat at text ko kaya hindi ko alam kung saan kita pupuntahan. Sorry, be. Wala kasi akong load at data kaya hindi ko nasagot mga messages mo. Ayos lang. Mabuti na lang talaga napadaan ako dito sa gym ng campus. Kaya nakita kita. Malapit kasi dito yung next class namin kaya dito na lang muna ako tumambay. Ah, okay. Ay, may dala nga pala akong chicken sandwich Kumain ka na ba? O eto, para sa'yo. Uy, sakto kasi nagugutom na talaga ako. Amin na. O sige, ito, kunin mo. Ang sarap nito, be. Nagustuhan mo? Oo, sobra. Lalo na, gutom ako ngayon. Mabuti naman kasi si mama gumawa ng chicken spread na yan Sasabihin ko sa kanya na nasarapan ka sa gawa niya. Ay, eto pala may bottled iced coffee ako dito. Buksan ko na baka mabulunan ka pa sa kinakain mo O eto. Sige, be. Painom na rin ako. Dahan-dahan lang. Mamaya matapunan ng kape ang uniform mo Ang sarap. Thank you, be. Nabusog talaga ako. Wala yun. May isa pa akong chicken sandwich dito. Sa'yo na lang din to para may merienda ka mamaya. Salamat, Ay, nga pala. Nakausap ko si Alisa kanina kasi hinahanap kita sa kanya. Nabanggit niya sa akin na hindi ka raw pumasok sa first subject niyo kaninang umaga. Oo, kasi ang totoo, naghanap pa ako ng mauutangan ng pamasahe kanina. Kaya hindi kaagad ako nakaalis ng bahay. Wala na kasing may abot sa akin si nanay kasi bago umalis si tatay, wala raw siyang iniwan na kahit na magkano. Kaya nga gutom na gutom din ako kasi hindi pa ako nag-aalmusal at tanghalian. Nagalaw ko na rin kasi yung ipon ko. Yun yung ginamit ko na pamasahe nung nakaraang araw hanggang kahapon. Bakit naman hindi mo sa akin sinabi agad? Wala nga kasi akong load na pang text sa'yo, di ba? Pero magkasama tayo kahapon Dapat nabanggit mo sa akin na ubos na yung ipon mo para napairam kita. Ang totoo, nahihiya na rin kasi ako sa'yo, be. Bakit ka naman mahihiya? Boyfriend mo ako. Ayun na nga Girlfriend mo lang ako at hindi ibig sabihin nun, responsibilidad mo na ako. Ang dami mo na kayang napahiram na pera sa akin. Tapos palagi mo pa akong pinagdadala ng pagkain. Nahihiya na talaga ako sa'yo, be. Hindi naman ibig sabihin na mag-boyfriend-girlfriend pa lang tayo, hindi na natin responsibilidad ang isa't isa. Di ba nangako tayo na magtutulungan tayo sa lahat ng bagay? At ginagawa ko ang part ko bilang boyfriend mo. Nagigilty na rin kasi ako, be. Pakiramdam ko, ako na lang ang nakikinabang sa relasyon na to. Ako lang kasi ang palaging tumatanggap sa ating dalawa. Kasi ngayon, ikaw yung mas may kailangan. Alam ko naman na kung sakaling magbaliktad ang sitwasyon natin, ganito rin ang gagawin mo, di ba? Tutulungan mo rin ako gaya ng pagtulong ko sa'yo? Oo naman, syempre. O, kita mo na? Kasi gano'n naman talaga ang isang relasyon. Kung sino ang mas nakakaangat, siya ang mas nagbibigay dapat. Kaya Yumi, hayaan mo na ako. Masaya ako na gawin ang responsibilidad ko bilang boyfriend mo. Papadudod sa aming dalawa ay mas nakakaangat talaga sa buhay si Charles. Isa yon sa mga dahilan kung bakit
Nag-alangan ako noon na sagutin siya kasi pakiramdam ko ay hindi kami bagay na dalawa. Simple lang kasi ang buhay namin ng pamilya ko. 3 kaming magkakapatid, pangalawa ko walang trabaho si nanay at si tatay naman ay pedicab driver. Kaya nga pinilit ko talaga ang sarili ko na magkaroon ng scholarship dahil pangarap ko na makapagtapos ng pag-aaral. Pangarap ko na makaahon kami sa kahirapan at ramdam ko na sinusuportahan ni Charles ang pangarap ko na yon. Papadudod sa lahat naman ng bagay ay nagbibigay kami ng suporta ni Charles sa isa't isa. Kahit kailan na hindi naging issue sa amin ang pera. Hindi rin naman ako palaging nangihiram kay Charles dahil ayoko na magmukha akong kawawa. Ginagawa ko ang lahat para kahit papaano ay mapantayan ko ang effort ng pagmamahal niya sa akin. Hanggang sa dumating ang isang malaking pagsubok sa buhay niya. Yon ay nang mamatay ang papa ni Charles dahil sa isang aksidente. At ng mga panahon na yon ay ginawa ko ang lahat para maiparamdam sa kanya ang presensya ko bilang girlfriend niya. Pinaramdam ko sa kanya ang pagmamahal na para sa kanya. Be? Ikaw pala, be. Okay lang ba pumasok? Oo naman. Nandiyan ka na sa may pinto ng kwarto ko eh. Halika na. Pasok ka. Ito, may dala akong tray na may pagkain. Kanin, tsaka paborito mong ulam na kaldereta. Salamat. Pakilagay mo na lang muna dyan. Wala pa kasi akong ganang kumain eh. Pero Charles, ang sabi ng mama mo hindi ka pa raw kumakain mula kagabi. Yumi, hindi ko kayang pilitin ang sarili ko na kumain eh. Wala kasi talaga akong gana. Sige, ilalagay ko na lang muna dito sa may lamesa tong tray. Kainin mo na lang to mamaya pag may gana ka na. Paupo ko dito sa tabi mo ha. Sige lang, upo ka. Ano pala yung tinatype mo sa laptop mo? Gumagawa ako ng resume. Beti na mo nga kung ayos na to. Yan oh. Mukhang okay naman be. Talaga? Ay, sige. Ipapaprint ko na to mamaya. Para saan yung ginawa mong resume? Ipapasa ko, mag-a-apply ako ng trabaho. May nakita kasi akong job opening sa factory na malapit dito. Meron din doon sa fast food na nadadaanan ko kapag pumapasok ako sa school. Mag-aabot na rin ako ng resume sa kanila kasi baka matanggap ako, sayang naman. Eh kung magtatrabaho ka, paano yung pag-aaral mo? Hindi ka ba mahihirapan kung magiging working student ka? Hindi ako mag-working student, be. Ha? Anong ibig mong sabihin? Ang totoo, plano ko na munang huminto sa pag-aaral. Eh pero bakit? Nakwento ko naman sa'yo, nagipit kami ngayon, di ba? Napakaraming utang ang iniwan ni Papa. At lahat yun kailangan naming asikasuhin at bayaran. Oo nga, pero di ba ang sabi mo, gumagawa na ng paraan ng mama mo? Oo, gumagawa siya ng paraan pero hindi ko naman pwedeng iasa na lang lahat sa kanya. Ako ang panganay sa aming 4 na magkakapatid. Kaya akong kauna-unahan na dapat na tumulong sa kanya. Ito lang din ang nakikita kong paraan para mabawasan ang mga gastusin namin sa bahay. At mas makakatulong ako sa kanya kung hihinto ako sa pag-aaral. At kaya gusto ko makapagtrabaho para makapag-abot ako ng mga pambayad sa kung ano man dito sa bahay. Charles, baka naman pwede pa magbagong isip mo. Pwede ka naman maging working student. Alam ko na kaya mo yun. O kaya mag-apply ka ng scholarship kagaya ng ginagawa ko ngayon para makapag-aral ako. Yumi, kung magpapatuloy pa ako sa pag-aaral, dadagdag lang ako sa gastos. Yung pera na magagastos para sa allowance o sa tuition fee ko, ipandadagdag na lang namin sa pambayad sa mga utang na iniwan ni Papa. O kaya sa mga gastusin dito sa bahay. Alam mo naman na masyado pang bata yung mga kapatid ko para sila ang magtrabaho. Pero paano yung pangarap natin na sabay tayong magtatapos ng pag-aaral natin? Mauna ka na lang siguro na graduate. Kapag naman nakaluwag-luwag na kami, babalik din ako sa pag-aaral.
Tatapusin ko rin. Pero sa ngayon, kailangan ko na munang tulungan si mama tsaka yung mga kapatid ko. Pero Charles, pwede rin naman... Yumi, buo na ang desisyon ko. At aasahan ko na makukuha ko ang suporta mo sa gagawin ko na to, be. Kailangan kita. Ikaw at ang pagmamahal mo. Kailangan kita para maging matatag ako sa mga gagawin ko na to. Papa Dudut, isa sa mga pangarap namin ni Charles na matupad ay yung sabay kaming makapagtapos ng kolehiyo at makapagmarcha sa stage. Kaya naman kinumbinsi ko siya na huwag ituloy ang plano niya na paghinto sa pag-aaral. Alam ko kasi kung gaano niya rin kagusto na matapos ang kursong kinuha niya. Kaya nga lang ay sadyang buo na ang desisyon niya ng mga oras na yon. Nang mailibing kasi ang papa niya ay nalaman niya na hindi updated ang pagbabayad nito sa insurance na para sa sarili kaya wala silang nakuha na benefits. Tapos may mga utang din na naiwan ng papa niya sa iba't ibang tao. At dumating sa point na kinailangan nilang ibenta ang kotse nila at motor niya para mabayaran ng ilan sa mga yon. Si Charles din po ang panganay na anak sa 4 na magkakapatid. Kaya siya ang nagsakripisyo para sa kanilang pamilya. Kahit nalulungkot ako ay sinabi ko na lamang na sosuportahan ko kung ano man ang maging desisyon niya noon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nang huminto sa pag-aaral si Charles ay kaagad naman siyang nakahanap ng trabahong mapapasukan. Naging room attendant siya sa isang kilalang motel at naging magkaiba na rin ang schedule namin kaya hindi na kami madalas na nagkikita. Panggabi kasi ang trabaho niya kaya tulog siya sa oras na gising ako. Swerte na rin yung makapag-date kami ng isang beses sa isang linggo dahil pareho kaming nagtitipid talaga noon. Pero hindi naman naging hadlang ang kaunting oras ng pagkikita at pagsasama namin para mas tumatag ang relasyon naming dalawa. Siguro kasi pareho kami na nasa point na ng pagseseryoso sa buhay ng panahon na yon. Kaya pati relasyon namin ay sineseryoso na rin namin, Papa Dudut. Hanggang sa makapagtapos na nga ako ng pag-aaral at magkaroon ng maayos na trabaho. Doon nagsimula na kahit papaano ay gumaan na ang buhay namin ng pamilya ko. Na medyo kabaligtaran naman ng pangyayari noon kina Charles, Papa Dudut. Happy anniversary, be! Happy anniversary din, be. Grabe, ang ganda pala dito sa restaurant na to. Ang sarap sa mata ng mga ilaw nila dito. May live band pa na tumugtog kanina, tapos ang sasarap pa ng pagkain nila. Oo nga, be. Akala ko sa internet lang to maganda eh. Kasi doon ko nakita ang tungkol sa garden restaurant na to. Pero sobrang romantic pala talaga ng dating. Feeling ko tuloy nasa K-drama tayo ngayon. Be, hindi ka ba nasarapan sa pagkain nila dito? Ha? Nasarapan ako. Masarap naman ang mga pagkain nila dito. Lalo na tong beef steak na in-order mo. Eh, bakit halos hindi mo pa nakakalahati ang beefsteak mo? Ito nga sa akin paubos na. Hindi mo gusto yung timpla ng sauce? O yung pagkakaluto nila? Pwede naman nating i-request na iluto ulit nila yan kung yun ang gusto mo. Hindi naman sa hindi ko gusto yung timpla, be. Ayos lang talaga sa akin yung lasa nito. Maniwala ka, nasarapan ako. Pero kasi, ang totoo, medyo wala lang akong gana. Akala ko ba nagustuhan mo rin ang lugar na to? Dapat sinabi mo na kaagad nung umpisa pa lang para hindi na lang tayo tumuloy dito. Huwag ka nang malungkot, be. Pahawak ako sa kamay mo, ha. Sige, aminin ko na, be. Aaminin ng alin? Nahihiya lang talaga kasi ako sa'yo.
Nahihiya ako na ikaw halos lahat ang gumastos para sa dinner date natin na to. Ano naman? Idea ko naman ang pagpunta natin dito. Oo nga, pero ako pa rin kasi ang lalaki. Kaya dapat mas malaki ang share ko sa dinner date na to kaysa sa'yo. Ano ka ba, be? Hindi na uso yan, no? Pantay na ang mga babae at lalaki ngayon sa lahat ng bagay. Kaya dapat hindi mo na iniisip ang tungkol dyan. Pasensya ka na pero hindi pa rin siguro ako sanay na sa bawat date natin na kagaya nito, ikaw palagi ang mas naglalabas ng pera. Wala yun. Sabi mo nga dati, kung sino ang mas nakakaangat, siya ang mas nagbibigay dapat. Basta kapag nakuha ko na yung bonus ko, babawi ako sa'yo, be. Aasahan ko yan, ha? Pero ngayon, i-enjoy muna natin tong beefsteak natin. Sige, be. Pero alam mo, naisip ko lang, bakit kaya hindi pa tayo magpakasal? Ha? Ang sabi ko, bakit hindi pa tayo magpakasal? Be, bakit naman biglang yan ang naisip mong topic na pag-usapan ngayon? Wala lang. Ang tagal na rin kasi nating magkarelasyon tapos pareho naman na tayong may maayos na trabaho. Kaya naisip ko na baka pwede na rin tayong magsimulang magplano ng para sa sarili nating pamilya. Pero marami pa tayo mga ibang plano na dapat gawin, di ba? Pareho tayo naghihintay ng promotion sa trabaho. Pareho nating gustong ipaayos ang bahay ng mga magulang natin. At kung ano-anong plano pa na hindi pa natin nasisimulang gawin. Kaya wag muna nating madaliin yung mga bagay-bagay. Alam mo, mabuti pa, umorder na ako ng dessert natin kasi parang naghahanap na ng matamis yung panlasa ko eh. Tatawag lang ako ng waiter, be. Papa Dudut, halos 3 taon na akong nagtatrabaho noon at regular na rin sa kumpanya. Ganon din naman si Charles na kaagad ding naging regular sa pinagtatrabahuhan niya. Napagtapos ko na rin ang pag-aaral ang bunso kong kapatid kaya wala na akong masyadong mabigat na responsibilidad sa buhay. Hindi kagaya ni Charles na noon ay tumatayong breadwinner sa pamilya nila. Kaya kahit pareho na kaming nasa tamang edad ay may maayos na trabaho ay alam ko na hindi pa kami handang lumagay sa tahimik na buhay. Ayoko naman talagang sakta ng feelings ni Charles noon nang tanggihan ko ang alok niya ng pagpapakasal. Pero ayoko na pareho kaming mahirapan kapag tinanggap ko yon. At isa pa, alam ko na sa aming dalawa ako ang pwedeng mas mahirapan dahil madadagdagan ng responsibilidad ko ng dahil sa pamilya niya. Hindi naman sa nagdadamot ako pero dapat kasi alam din ni Charles kung ano ang dapat niyang mas maging priority sa buhay niya, Papa Dudut. Be! Congrats sa promotion natin sa trabaho! Cheers! Cheers! Grabe! Halos sabay pa talaga tayong na-promote. Oo nga, be. Nakakatuwa. Congrats sa atin. Ang galing, no? Sabay tayo. Kahit hindi tayo magkatrabaho pero parang sabay yung takbo ng career nating dalawa. Yan din ang naisip ko. Halos sabay ang pag-angat natin sa mga trabaho natin. Pero alam mo, be, ang laki ng tinaas ng sweldo ko. Talaga? Oo! Nasa 30% tapos tataas din ang incentive na matatanggap ko kada buwan. Wow, ang laki nga. Nakakatuwa naman yan, be. Mas malaki na ang may tatabi mo para sa ipon mo. Oo nga eh. Nakakatuwa. Ikaw, be, ilang percent ang tinaas ng sweldo mo dahil sa promotion mo? Ha? Maliit lang. Hindi nga. Pa-humble pang boyfriend ko. Siguro nasa 50%, no? Grabe naman yung 50%. Hindi. Maliit lang talaga. Nasa ilang percent nga? Huhulaan ko na lang. 40%? O kung mas maliit pa doon, siguro nasa 20 to 30% din. Ano? 5% lang. Ano? 5% lang? Seryoso ba yun, be? Oo, seryoso yun. Eh malaki
malaki pa yung annual increase namin na 20% dyan sa dagdag sa sweldo mo. Wala ganun talaga sa trabaho namin. Bumibigat yung trabaho mo pero maliit lang yung dagdag sa sweldo. Grabe naman! Masyado na kayong kinakawawa dyan. Mabait naman kasi yung boss namin kaya ayos na rin. Ang sabihin mo, mas mabait kayo kasi hinahayaan nyo na kawawain nila kayo ng ganyan. Be, matanong ko lang, ni minsan ba hindi talaga pumasok sa isip mo na magtrabaho sa abroad? Magtrabaho abroad? Naku, hindi talaga Ayoko din kasi. Sayang naman yun. Nakwento mo kasi dati yung tungkol sa... Yung pinsan mo na niyayaya ka magtrabaho sa ibang bansa, di ba? Tapos ang sabi mo pa, kaya kanyang tulungan na makaalis ka agad dito sa Pilipinas. Subukan mo kayang tanggapin yung offer niya. Be, bakit naman lalayo pa ako? Ayos naman ang trabaho ko dito. Regular na ako, tapos eto nga, kakapromote ko lang. Bonus pa na mababait yung mga boss ko. At ang pinakamaganda, malapit lang yung pinagtatrabahuhan ko sa bahay namin. Malapit din sa inyo. Kaya kita mo, hindi ako nahihirapan na puntahan ka. Nagigets ko naman ang point mo, pero sayang pa rin yung opportunity na makapagtrabaho ka sa abroad. Ang laki kaya ng kikitain mo na pera dun kaysa nandito ka lang sa Pilipinas. Mas pangihinayangan ko yung mga oras na mapapalayo ako kina mama. Lalo na sa'yo. Ilang araw nga lang na hindi kita makita tsaka mayakap. Sobrang namimiss na kita Ano pa kaya yung ilang buwan o kaya taon na mapapalayo ako sa'yo? Pero if ever naman, para rin sa future nating dalawa yung gagawin mo na yun. Kumbaga, konting sakripisyo lang para sa future nating dalawa, di ba? Kaya ko naman kasing kumita ng pera nang hindi ako lumalayo sa mga taong mahal ko Hindi nga lang ganun kalaki pero sapat na rin kahit papaano para makabuhay ng pamilya. Basta para sa akin, mas importante pa rin ang oras na makakasama ko ang mga taong mahal ko. Kesa sa marami nga akong pera na pwede kong kitain, nasa malayong lugar naman ako. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay nagsisimula na ring lumiit ang tingin ko kay Charles ng mga panahon na yon. Para bang bigla na lamang naglaho yung Charles na una kong kilala. Yung boyfriend ko na mataas sa mga pangarap at maraming gustong marating sa buhay. Ni hindi na nga niya naaalala yung mga planong binuo namin noong sabay pa kaming nag-aaral sa kolehiyo. Na magkakaroon kami ng separate savings para sa mga luho namin at gusto naming gawin sa aming buhay. Na magta-travel kami sa iba't ibang sulok po ng Pilipinas at pagkatapos ay pati na rin sa ibang mga bansa. Nakakapag out of town naman kaming dalawa pero sobrang dalang lang, Papa Dudut. At madalas pa ako ang sumasagot sa mga gastos na hindi ko naman ginagawang issue dahil mas malaki nga ang sinasahod ko sa kanya. Pero sa tuwing yayayain ko siya na magbakasyon ulit kami, madalas na siyang tumatanggi at sinasabi niya na dagdag gastos lamang daw yon. Kumain na lang daw kami sa mumurahin pero masarap na kainan kaysa gumastos ng malaki sa mga biyahe na gusto ko. Siyempre, wala naman akong magagawa kung hindi ang pumayag na lamang sa gusto niya kaysa magtalo pa kaming dalawa. Ng mga panahon na yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, na kwento sa akin ni Charles noon na may pinsan siyang nagtatrabaho sa Brunei at pwede siyang tulungan na makapagtrabaho din doon. Nung una ay hindi ko gusto ang ideya na yon kasi ayokong magkalayo kaming dalawa. Pero kalaunan ay ako na rin ang kumukumbinse sa kanya na tanggapin ang alok na yon ng kanyang pinsan. Kaya nga lang, wala raw talaga sa isipan niya ang magtrabaho sa malayo dahil ayaw niya akong maiwanan at ayaw niya ring malayo sa pamilya niya. Dinagdag niya na ayos naman daw kahit papaano ang kinikita niya sa trabaho tapos ay regular pa siya. Doon ko na nga nasimulang maramdaman na parang may mali na sa relasyon naming dalawa, Papa Dudut, na parang hindi na ako masaya habang tumatagal. Unti-unti ko na ring hindi nakikita si Charles bilang lalaki na gusto kong makasama sa habang buhay. Lalo na at nararamdaman ko na para bang nakokontento na siya sa simpleng buhay na meron siya.
Okay lang sa kanya kahit halos napag-iwanan na siya ng mga tao sa paligid niya. At wala na siyang balak na mag-effort pa para makahabol, Papa Dudut. Alisa, magbukas ka pa ng bote ng alak mo. Ang dami pa nitong nandito sa lamesa natin, oh. Sige lang, hindi pa nga ubos ang laman nitong nasa bote ko. Ang dami pa rin itong pulutan natin na sisig at chichirya. Dapat pala puro alak na lang ang dinala ko dito sa apartment mo. Sabi ko naman sa'yo madaming chichirya dito sa place ko. Tapos bumili ka pa rin ng sisig. Hindi ko naman kasi alam na balak mo palang magtayo ng mini grocery dito sa loob ng apartment mo. Grabe ka naman, Yumi. Hindi ko lang talaga nakain ng mga yan kasi naging busy ako sa trabaho. Pero congrats nga pala sa promotion mo. Salamat! Balita ako, ang laki raw ng itinaas ng sweldo mo ah. Saan mo naman narinig yan? Dun sa pinsan ko na dun din sa inyo nagtatrabaho. So, gaano kalaki ang tinaas? Makakabili na ba yan ng sariling kondo? Grabe, hindi naman ganun kalaki. Sakto lang para mabigay ko kay nanay yung pinapangarap niya na grocery sa bahay namin. Nice! Tuloy-tuloy na talaga yung pag-asenso nyo. Sana nga kasi ayoko na rin bumalik sa buhay namin dati. Alam mo yun, yung palagi kami nagtitipid sa bahay. Ayoko na ng ganong setup. Sa bagay, may point ka. Sino ba naman ang may gustong makontento sa ganung buhay, di ba? Si Charles. Anong sinabi mo? Wala. Hindi, sigurado ako na may binanggit ka na pangalan. Parang Charles yung narinig ko eh. Yung boyfriend mo ba yung binanggit mo? Wala nga akong binanggit. Huwag ka na nga mag-deny, Yumi. Aminin mo na sa akin ang totoo. Siya ang dahilan kung bakit bigla kang nagyaya na uminom dito sa place ko, di ba? So, may problema ba kayong dalawa? Sige na nga, magkukwento na ako. Wala naman talaga akong problema. Baka ako lang talaga yung gumagawa ng issue sa relasyon namin. Bakit mo naman nasabi yan? Naisip ko lang na baka masyado nang mataas yung ambisyon ko sa buhay. Dapat nakukontento na ako sa kung anong meron ako ngayon. Alam mo, Yumi, hindi naman kita masisisi kasi nga nakita ko kung gaano mo pinaghirapan na igapang ang pag-aaral mo. Alam ko kung gaano mo kagusto na umahon sa mahirap na buhay niyo dati at ginagawa mo lang ang lahat para hindi na kayo bumalik doon. Pero teka, babalik ako. Ano namang kinalaman nun kay Charles? Habang tumatagal kasi, parang hindi ko na nakikita ang sarili ko na siya ang kasama ko na bumuo ng pamilya. Ibig sabihin, hindi mo na siya mahal? Mahal ko pa rin siya. Kaya lang kasi hindi ko na nagugustuhan yung mindset niya. Alam mo yun, yung kontento na siya sa buhay na meron siya ngayon. Okay lang kahit na pag-iwanan na siya ng mga taong kasabayan niya lang mag-aral dati. Pinagtsatsagaan niya yung maliit na sinusweldo niya sa bulok na motel kung saan siya nagtatrabaho. Tapos nung nakaraan lang, niyaya niya pa akong magpakasal. Anong sagot mo? Tinanggap mo? Siyempre hindi. Kasi pag nagpakasal kami at nagkaroon ng mga anak, ano na lang ipapakain niya sa amin? Sa bahay pa nga lang nila, halos maubos na palaging sinusweldo niya tapos dadagdag pa ako. Alisa, kagaya nga ng sabi ko kanina, ayoko nang bumalik sa buhay namin dati. At malakas ang pakiramdam ko na kapag kami ni Charles na nagkatuluyan, mararanasan ko na naman ang buhay ng isang kahig isang tuka na matagal ko nang iniwanan. Papa Dudut, nararamdaman ko naman na mahal ko pa rin si Charles. Hindi naman ako tatagal sa ganong relasyon kung hindi na. Siguro'y medyo nabawasan lang dahil nga sa mga nangyayari sa amin lalo na sa kanya. Yung hinahayaan niya ang sarili niya na hindi na mag-grow. Hindi pa naman ako yung tipo ng tao na madaling makontento sa buhay. Siyempre kasi lumaki ako sa hirap at ayoko na sanang danasin pa yon ng magiging mga anak ko. Ayokong maging isang kahig at isang tuka lamang kami sa pang-araw-araw. Nakikita ko naman kay Charles na parang ayos lang yon sa kanya, yung ganong klase ng simpleng buhay.
Minsan kasi ay naririnig ko na sinasabi niya na hindi na baling naghihirap basta magkakasama ang buong pamilya. At yon ang pinakaayokong sinasabi niya talaga. Papa Dudut, hindi ganon kadaling tapatin si Charles at sabihin sa harap niya na hindi ko gusto ang ganong mindset niya. Na dapat kung gusto niya talaga na magsimula na kami ng bagong pamilya ay simulan niya na yung baguhin. Dahil hindi ako tatagal sa isang pamilya kung mararanasan ko lang din ang buhay na pilit kong inalisan noon. Kaya naman sobrang nagulo ang isipan ko. Mabuti na lamang at nagbakasyon si Charles sa Tuguegarao kasi 50th wedding anniversary ng lolo at lola niya. Kaya naman kinailangan nilang umuwi ng pamilya niya doon. At sa ilang araw na magkahiwalay kami, doon Papa Dudut ay mas marami akong na-realize. Hi, Be! Be! Ikaw pala! Kailan ka pa nakabalik ng Caloocan? Kagabi lang. Akala ko sa Makalawa pa ang uwi mo. Gusto ko kasi talaga na sinosurprise ka kaya hindi ko binanggit sa'yo. Ikaw talaga? Liga, pasok ka na. Salamat. Upo muna tayo sa sofa. Gusto mo ba ng maiinom? Wag na, mamaya na lang. Ito nga pala oh, may dala akong mga pasalubong galing Tuguegarao. Ay, salamat. Parang ang dami naman itong dala mong pasalubong, Be. Naku, konti lang to. Timpladong suka para kay tita. Carabao beef longganisa para kay tito. O ito naman, peanut candy bar para sa mga kapatid mo. At para sa'yo, ito naman paborito mong chicharabaw. Oh, Lapag ko lang muna dito, ha? Grabe ka naman magpasalubong. Buong pamilya ko talaga ang meron. ganun talaga kasi minsan na lang ako makauwi ng Tuguegarao eh. Nasaan nga pala sila tita? Umalis sila at nag-grocery para sa tindahan ni nanay. Hindi na ako sumama kasi gusto ko rin muna makapagpahinga. Sakto pala yung dating ko kasi masosolo kita dito sa bahay nyo, be. Sira ka talaga. Baka si tatay naman ang dumating tapos mahuli tayo naghaharutan. Pareho pa tayo mapagalitan. Nagbibiro lang naman ako. Namiss lang talaga kita, be. Payakap nga ako. Grabe makayakap, ha? Ang higpit. Pasensya ka na. Namiss kasi talaga kita eh. Halos 2 linggo rin tayong hindi nagkita ah. Ako rin naman, na-miss kita, be. Be. Pakasal na tayo. Ha? Alam mo, be, napapansin ko sa'yo. Kapag niyayaya kita na magpakasal, bigla ka nalang nabibingi. Kasi naman, nakakagulat yung sinabi mo. Alam mo, mabuti pa, ikuha muna kita ng maiinom. Mamaya na, dito ka lang muna sa tabi ko. Sige na nga. Alam mo ba, be? Ilang beses tinanong sa akin ng mga kamag-anak ko sa Tuguegarao kung kailan daw tayo bubuo ng sarili nating pamilya. Ano naman ang sagot mo sa kanila? Ang sabi ko, malapit na kasi malapit na tayo magpakasal. Bakit mo naman ginawa yun? Alam mo naman na hindi pa nga tayo nagpaplano ng kahit na ano tungkol sa kasal, di ba? Baka mamaya umasa talaga sila na mag-aasawa ka na. Ano naman? Doon din naman tayo papunta eh. Kaya nga niyayaya na kitang magpakasal na tayo. Ikaw lang may ayaw eh. Hindi pa nga pwede. Bakit nga hindi pa pwede? Mag-6 na taon na tayo magkarelasyon. Nasa tamang edad naman na tayo. May regular na rin naman tayong trabaho. Ano pa bang pumipigil sa'yo na pakasalan ako? Ayan! Yang mindset mo at ikaw mismo. Charles, hindi mo ba talaga nakikita? Hindi na okay ang relasyon na to at habang tumatagal hindi na ako nagiging masaya sa'yo. Lalo na dyan sa mga plano mo sa buhay mo. Nakukontento ka na sa kung anong meron ka lang ngayon. Ha? Anong sinasabi mo? Okay naman tayo, di ba? Akala ko okay lang sa'yo yung trabaho ko.
Natuwa ka pa nga kasi halos sabay tayo na-promote di ba? Sabay nga tayong na-promote pero hindi mo man lang ba nare-realize na halos wala pa sa kalahati ng sweldo kung sinusweldo mo? Be, wag mo naman sanang maliitin yung trabaho ko. Marangal naman yun, tsaka kumikita naman ako ng maayos. Kaya nga hanggang ngayon, napag-aaral ko pa rin yung dalawang kapatid ko Ayun na nga eh! May dalawang kapatid ka pang pinag-aaral tapos ang gusto mo, magpakasal na tayong dalawa? Ano na lang ipapakain mo sa mga magiging anak natin? Sa bahay niyo pa nga lang halos kulang na yung sinusweldo mo tapos idadagdag mo pa ako? Ano ba talagang plano mo? Iaasa mo na lang sa akin ang lahat, ganon? Ibabalik mo na naman ako sa buhay na iniwanan ko dati? I'm sorry, Charles. Pero hanggat ganyan ang mindset mo, hindi kita kayang pakasalan. Papa Dudut, kagaya ng sinabi ko kanina ay hindi talaga madali ang mag-real talk sa isang tao. Kasi masyado talaga yung mapanakit ng damdamin. Pero minsan kasi kailangan natin gawin yon para matulungan sila. Lalo na sa mga panahong hindi na nila tinutulungan ang sarili nila. Nang sabihin ko kay Charles ang lahat ng bagay na matagal ko nang kinikimkim sa relasyon namin ay nakita ko ang kirot sa mga mata niya. At sa maniwala kayo at sa hindi ay nasaktan din po ako sa mga salitang binitawan ko. Pero yun kasi ang katotohanan. Yun ang mga bagay na dapat malaman ni Charles tungkol sa relasyon namin at sa sarili niya. Papadudot na uwi nga sa pagtatapos ng relasyon ang naging pagtatalo namin ni Charles. May ilang beses na pumunta pa siya sa bahay para kausapin ako at pakiusapan na muling ayusin ang relasyon naming dalawa. Kaya nga lang nang panahon na yon ay buo na ang desisyon ko na bitawan siya. Kasi alam ko na hanggat nakadepende siya sa akin ay hindi niya matututunan na tulungan ang sarili niya. Gusto kong ma-realize niya noon na hindi po pwedeng sa aming dalawa lang umiikot ang mundo. Hindi rin po pwedeng isabay niya ako sa responsibilidad niya sa pamilya niya. Hindi ako nagdadamot pero gusto ko lang talaga na ma-realize ni Charles kung dapat mas tulungan niya ang sarili niya na umangat. At sa paraan na yon ay baka pwede na niyang pagsabay-sabayin na gampanan ng mga responsibilidad na gusto niyang akuin. Ang pamilya niya, ako at ang magiging sariling pamilya sana namin. Pero hanggat hindi niya naiisip ang mga bagay na dapat niyang isakripisyo, mananatili siyang napag-iwanan ng panahon at mga taong nasa paligid niya. Papadudot pagkatapos ng ilang panunuyo ay tuluyan na ring sumuko si Charles at bumitaw na rin. Hindi ko na siya naramdaman pa noon dahil blinak na niya ako sa lahat ng mga social media. Hindi ko po siya masisisi kasi baka paraan niya yon para makapag-move on sa akin. Kaya nga lang, ako naman yung nagsimulang parang hindi makausad dahil nami-miss ko siya pati na ang presensya niya sa buhay ko. At nang mag-decide ako na kausapin siya para subukan na makipagbalikan sa kanya pagkalipas ng halos isang taon ay naging huli na ang lahat dahil nakaalis na pala siya papunta sa Brunei para magtrabaho. Papadudot nakaramdam po ako ng lungkot at pagsisisi noon dahil alam ko na ako ang dahilan kung bakit kami naghiwalay. Pero ngayon na mahigit 4 na taon na ang nakakalipas, wala na ang lungkot dito sa puso ko. Nakarating kasi sa akin ang balita na maganda na ang buhay ni Charles doon sa Brunei kasama ang kanyang asawa at mga anak. At least kahit papaano ay may magandang naidulot sa kanya ang masasakit na sinabi ko sa kanya. Pati na rin ang pagtapos ng aming relasyon. May pagsisisi pa rin akong nararamdaman pero baka hanggang doon na lamang talaga ang kwento naming dalawa. Dito ko na rin po siguro tatapusin itong sulat ko dahil medyo naiiyak na ako, Papa Dudut. Aaminin ko na hanggang ngayon ay mahal ko pa rin po si Charles. Kaya wala pa ako naging boyfriend mula na magkahiwalay kami pero alam ko na pagkatapos ng sulat na ito ay unti-unti ko na rin makakalimutan lahat ng kirot ng dahil sa pagtatapos ng relasyon namin ni Charles.
Hanggang dito na lamang po ang inyong forever kapuso at kabarangay, Yumi. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever.